Hello, what's up mga ka-idol? Gagawa tayo ng trumpo ni JJ sa pamamagitan ng pako, kahoy, straw, kailangan natin ang dalawang straw at lata. Ito ang magsisilbi natin. Nating trumpo. Una, bubutasan natin yung lata. Dapat yung pagbutas ng lata is nasa center. At tayo na matalis sa pako. Butasan na natin yung isa. Dapat center yung butas ng lata. Butasan na natin yung lata. Susunod, kailangan itong stick magkasya doon sa butas. Papanipisin natin yan. Alam? Tingnan mo. Tay, tingnan ko nalipad. Tingnan mo nalipad. Ay na! Oh. Oo. Dapat yan. Tapos yung dulo. Yan. Tapos hihiwaan natin ito. Ginagawa. Hihiwaan natin yan. Dapat medyo mahigpit. Tapos lalagyan na lang natin ng pampakapit. Paano papaikutin to? Mulang to dito. Aywa. Dito ka, support ka sa akin, JJ. Kumuha natin ng ating sasayin natin yung dulo para maganda. Makakita ka ng sipin nila. Ayan, kuha natin. Diyan mo ako, JJ. Ready ka na? Ready? Oh! Ang galing nga. Oh! Oh! Ako nga. Oh! Oh! Ako nga ya. Oh, ayos na.
Try mo na. Pindutin ko na. Okay, sabihin mo kung paano. Sabihin mo kung paano ilalagay. Sige, game. O, game. Kapit mo. Yun po. Kakapit na po. Yan. Kakapit sa siwang. Yan. Yan. Ikot. Inikot. Tapos pinaikot. Wow! Wow! Ang galing! Oh! Ang galing! Oh! Ang galing! Oh! Idol mo na ako! Oh! Oh, tagal oh! Ayun! Tuloy po ang kaso. Wala pang mababago.